Opisyal ning magumpisa ang kauran o rainy season inyang May 29, ang pangking pag-asa. Pauli niya kanu itining kalat-kalat a rain shower. Maralas a thunderstorm, southwest monsoon ang po ang kalalabas pamong bagyong aghon. Kaug niya naninimag pagganakaya ang Department of Health o DOH, karing miyaliwang sakit ang malyari ng akwaring sablang memalin, nganing kauran. Kaya kareni, ring waterborne diseases, influenza-like illnesses, leptospirosis at dengue. Sa apat na yan, yung pinakamarami, historically, nakikita natin yung dengue at saka yung ating influenza-like illness. Ang dahilan niya kasi yung dengue, lalo na pag umuulan na, no, talagang yung mga pinupugaran ng lamok. Lamok kasi pinakakalaban dyan, dumadami. Tapos yung influenza-like illness, kasi nga pag umuulan, nagbabago-bago ang panahon at nagtitipon-tipon ang mga tao, kaya mas nagkakaroon ng hawaan ng mga respiratory illnesses. Pero agpangking spokesperson ng ahensya ay ASEC Albert Domingo, atin muna mamiyalo ang takbang o paralan bang makaiwas karing sakitarenya. Mumuna nung sigurado king inuman o kakanan, pabukalan pa mo ing danom. Kailangan mo namang pane-fresh ing pamangan at paboreng maluat makalwali niya. Bang iwasan naman ng influenza-like illnesses, ugalyan ka yung pamanyulod face mask, pamanos gamat, at siguradun mo naman ating proper ventilation ng lugar nung no ka rin magdatuon. King leptospirosis, iwasan ng pamamunta, king albug, at nung naman iwasan iti, malyaring kumonsulta agad ka ring health professional bamidinan panulo o treatment kontra leptospirosis. Para naman king dengue, at inyaring tips sabi niya yung DOH, bang makaiwas kisa kitay niya. Yung dengue, ang pinakadalawang main na preventive dyan is yung talagang search and destroy dun sa ating mga pugad ng lamok. Huwag natin hayaang naiipon yung tubig sa paligid, maglinis tayo. And magsuot rin tayo ng mga damit na natatakpan ng ating balat at gumamit tayo ng mga insect repellent lotions and sprays. Samantala, manantabi naman karing DOH karing Barangay Health Center, kapamilatan na rin local, provincial at city health offices. Makasadya na lamo naman kanu ring ospital. Publiko, so year in, year out, nangyayari na rin po itong mga ganitong sakit. Talagang nasa atin ho talaga ang armas, nasa atin ang pag-iingat para tayo ay hindi magkaroon ng sakit. Dun sa apat na nabanggit natin sa wild diseases, waterborne, magpakulo ng tubig bago uminom, influenza-like illness, mag-face mask at maghugas ng kamay ng maayos. Sa ating leptospirosis, wag nang lumusong sa baha at sa dengue, patayin ang mga lamok para wag tayo magkaroon ng kitikite na napupunta sa dengue. King kasarungsungan panayan do pa rin datos karing kaso na rin may along ang sakit nganing rainy season. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.